mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na magbahagi ng aking kwentong pag-ibig. Itago niyo na lang ako sa pangalang Sapphire. At ito, ang aking secret file. Nung high school, ay may nakilala akong isang lalaki. Schoolmate kami. At napansin kong maraming humahanga sa kanya. First year high school, magkaiba kami ng section. Nasa section A siya at ako naman ay nasa section C. Magkalapit ang classroom namin, kaya madalas ko siyang nakikita. And then, napapansin ko na ibang level din yung kahusayan niya sa pagre-report. Lalo na pagdating sa science. Then kinausap niya ako. At halos hindi ako makapagsalita dahil kinakabahan ako dahil matagal ko na siyang crush. Sa isip ko noon kung magkakaroon man ako ng unang boyfriend, gusto ko ay siya na. Kalaunan na ay naging magkaibigan kami. Mula third year hanggang sa pagtatapos ng high school, hindi ko kailanman inamin ang tunay kong nararamdaman. Dahil meron siyang long-time girlfriend na si Princess. Etong si Princess ay kaibigan ko. Madalas, magkasama sila na pumupunta sa celebration ko ng birthday. Kaya kahit crush ko yung lalaki, at iniisip ko na may pag-asa ako, pinili ko na lang itago ang nararamdaman ko. Then pagkatapos namin graduate, tinapos ko na yung pag-asa na magiging higit pa sa kaibigan ang relasyon naming dalawa. Kaya nag-focus ako sa pag-aaral sa kolehiyo. Sinubukan kong kalimutan ang nararamdaman ko para sa kanya. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, magiging mag-schoolmate pala kami uli. Unang araw ng klase, nakita ko siya. Masaya ako. Although, hindi na tulad ng dati ang aming closeness. Lumipas pa ang mga araw. Nalaman ko na hiwalay na sila ni Princess. Nag-send siya ng group message at nag-reply ako ng, "Oy,
#single. Sumagot naman siya ng, oo, niloko ako eh. Mula noon, muli kaming naging magkausap araw-araw sa text. And that time, aminado ako na sinamantala ko ang pagkakataong yun. Kasi umaasa pa rin ako na mapapansin niya ako. Kaya lang, habang nagko-communicate kami, nalaman ko na may iba na pala siyang nililigawan. Nasaktan ako. Pero sino nga naman ako? Sino ako sa buhay niya? Pakiramdam ko hindi naman talaga ako sasapat para sa kanya. Pero magkaka-plot twist pala ang feelings ko. Because one day, bigla na lang niya akong tinanong na kung pwede niya akong ligawan. Nang marinig ko yun, hindi ko maipaliwanag ang saya sa puso ko. Kasi matagal ko nang itinatago yung nararamdaman ko para sa kanya. At kung magkakatuluyan kami, siya yung unang boyfriend ko. At excited na ako noon na itanong sa mga kaibigan ko kung paano ba dapat ang galawan pagdating sa isang relasyon. DJ Rocky at DJ Jello, isang buwan akong niligawan ng lalaking to. Kahit tutol ang mga magulang ko kasi gusto nila na mag-focus muna ako sa pag-aaral. Sinagot ko siya dahil matagal ko nang pinapangarap ang taong to at ang pagkakataong yun. January 27, 2015, naging official ang aming relationship as boyfriend-girlfriend. Sa wakas, nakita rin niya ako. Sa wakas, napansin niya rin ako. Pero 2 araw lang matapos kong sagutin ang lalaking minamahal ko, nasaktan agad ako. Paalis na sana ako ng school nang makita ko siya sa isang fast food restaurant kasama ang isang babae. Ito yung babaeng nililigawan niya bago niya ako niligawan. Sinundan ko sila at nakita ng 2 mga mata ko kung papaano niya inakbayan yung babaeng yun. Gumuho ang mundo ko, pakiramdam ko, naging panakipbutas lang ako. Sumakay sila ng jeep at sumakay din ako. Nang makababa yung babae, kaming 2 na lang yung naiwan doon. Hindi ko siya pinapansin kahit paulit-ulit niya akong tinatawag. At pagbaba ng jeep, naglakad ako papunta sa bahay. Sinundan niya ako. At pagdating sa bahay, dun ko na sinabi na gusto ko nang makipag-iwalay. Nagmakaawa siya. Nangako siya na ayusin ang lahat. At syempre, marupok ako. Mahal na mahal ko siya. Pinili ko na lang magtiwala uli. Time goes by. Napapansin ko na marami siyang gustong gawin sa buhay. Lagi kami nag-aaway. Nag-propose siya sa akin. Hindi yung will you marry me proposal kundi yung proposal na kung pwedeng maging open yung relationship namin. Yung bang kami
Pero po pwede kaming makipagkita sa iba. Ayoko yun. Kasi ayoko masaktan siya. At ayoko rin naman magpapasok ng ibang tao sa buhay ko. Siya lang naman yung gusto ko. Dan lumipas ang mga buwan. Sinabi niya sa akin na kailangan na niyang tumigil muna sa pag-aaral dahil magtatrabaho na siya. Ako naman, sinamahan ko siya. Pareho kaming natanggap. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Nag-apply din ako. At dahil tutol ang mga magulang ko sa pagtatrabaho ko, dahil scholar ako, pinilit kong pagsabayin ang trabaho at pag-aaral. Gusto ko kasing tulungan siya na makaahon sa mga problema niya. Actually, kilala itong taong to ng mga magulang ko bilang matalik kong kaibigan mula high school. At napapansin na ng mga magulang ko na sobrang close talaga namin, na parang higit pa sa pagkakaibigan na meron kami. So dito ko na inamin na naging boyfriend ko siya noon. Yes, noon. Kasi masyadong magulo ang relationship namin that time. Then few months later, nagtanong ulit siya kung pwede naming subukan uli ang relasyon namin. Aayusin daw na. Aayusin na niya. Pumayag ako. And mula noon, naging official na kami sa pamilya ko. Hindi na kailangang itago ang relationship namin. Bumalik siya sa pag-aaral habang ako naman ay nagtapos sa kolehiyo, gaya ng ipinangako ko sa mga magulang ko. Pagkatapos kong makapagtapos, nagtrabaho ako sa Pasig. Habang siya naman ay nagpapatuloy sa kanyang pag-aaral. Marami kaming pinagdaan ng pagsubok. Messenger at video call ang paraan namin para magkita. Then one day, bumisita siya sa bahay, doon natulog. Habang mahimbing siyang natutulog, may kung anong nagtulak sa akin na buksan ang cellphone niya. At doon ko na nakita ang mga mensahe niya sa isang babaeng nagngangalang Rose. Dito ko nalaman na habang hindi kami nagkikita, na habang malayo kami sa isa't isa, nakikipagkita at nakikipaglapit siya sa iba. Sa loob ng 5 taon naming pagsasama, yun pala ay paulit-ulit niya akong niloloko. Napatanong ako sa sarili ko kung anong kulang sa akin at kung bakit hindi ako sapat para sa taong to. Naalimpungatan siya at nakita niyang hawak ko ang kanyang cellphone. Wala pa akong sinasabi. Pero umiyak na siya at humihingi na ng tawad. Sinabi niya na nadala lamang siya. Kasi nga, may distansya sa pagitan namin. At madalas kaming mag-away. Pero alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, sa pagkakataong yun, ayoko nang maniwala. Pakiramdam ko, pagod. Napagod ako. Kaya nagdesisyon ako na piliin ang sarili ko. Nakipaghiwalay ako sa kanya. Nagdesisyon ako na makipaghiwalay. Oh, DJ Rocky at DJ Jello. Although,
Gulong-gulo ako. Kaya nga pinili ko magdasal sa Diyos. Sabi ko sa Kanya, kung kami talaga yung para sa isa't isa, ay bigyan niya ako ng dahilan para ayusin pa ang lahat. At paglipas ng isang buwan, bigla na lang akong nakaramdam ng pagkahilo, pagsusuka, at pananakit ng tagiliran. Kinabahan ako. Nagpunta ako sa doktor. At doon ko nalaman ang balitang tuluyang nagpabago sa buhay namin. Buntis ako. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Nalaman kong buntis ako. Sinabi ko ito sa kanya. At pareho kaming natakot. Hindi namin alam kung paano namin haharapin ang mga magulang ko. Lalo na't nangako ako sa mga magulang ko na ayusin ko muna ang career ko. At hindi pa siya tapos sa pag-aaral. Nagdesisyon siya na samahan akong umamin sa mga magulang ko. Nang sabihin namin ang katotohanan, nalungkot ang mga magulang ko dahil bata pa raw ako para magkaroon ng anak. Pero tinanggap nila ang sitwasyon. Kinabukasan, namanhikan ang mga magulang niya sa amin. Pinag-usapan ang kasal. DJ Rocky at DJ Jello, pinili naming kalimutan ang lahat ng sakit at pagtataksil na nangyari noon. Kahit hindi naging perpekto ang aming naging relasyon. Eto kami ngayon. Sinisikap na maging maayos ang lahat para sa aming anak. Sa mismong araw ng birthday ko, ikinasal kami. At masasabi kong isa yun sa pinakamasayang araw ng buhay ko. Pakiramdam ko, sa wakas natupad na rin ang matagal ko ng pangarap. Pero aaminin ko, DJ Rocky at DJ Jello, na hindi naman agad nawawala ang sakit o yung mga alaala ng mga pagluloko ng nakaraan. Kahit na kasal na kami at daladala ko na ang apelyido ng taong pinipili kong makasama habang buhay. Kahit kasi pilit kong kalimutan ang mga sakit na aking naranasan. Merong mga sugat na hindi basta-basta naghihilom. Sabi naman niya sa akin, magbabago na siya. Lalo na nang isilang ko ang anak namin. Nangako siya na itatama niya ang lahat ng mga pagkakamali niya. Pero napansin ko sa sarili ko na parang dumidistansya ako. Hindi dahil sa wala na akong pagmamahal, kundi dahil natatakot ako na muli nang masaktan. Then year 2024, nagsimula na namang lumamig ang relationship namin. Humingi siya ng oras and space. Habang ako naman ay mas nag-focus sa trabaho. Dumating sa puntong halos isang araw na lang ang day off ko sa loob ng isang linggo. Then fast forward to October, nakatanggap ako ng mensahe mula sa pinsan niya. Sinabi nito sa akin na meron ibang babae ang aking mister.
Ang babae raw nito ay dati niyang katrabaho. At tinanong daw ng babae ang mister ko, sino raw ang pipiliin nito? Kami ba o siya? Ang sakit. Pag-uwi ko, agad ko siyang kinumpronta. Tinanggi niya ang lahat. Sinabi niya na hindi raw yun totoo. Wala siyang oras para mambabae dahil palagi naman kami magkasama. At dahil asawa ko siya, pinili kong paniwalaan siya. Pinili kong ayusin ang pagsasama namin. Pinili kong ipagtanggol siya. Inisip ko noon, gawa-gawa lang siguro yun ng pinsan niya. Then few months later, nagkaroon na naman ako ng kutob. Isang araw, nagpaalam siya sa akin na magkakaroon ng hiking trip. Pinayagan ko siya. Dahil naisip ko na baka nasakal siya sa akin noon at gusto ko naman na bigyan siya ng kalayaan. Pagkatapos ng hiking, habang tinitingnan ko yung mga pictures niya, may napansin akong mga bagay na hindi ko maipaliwanag. Meron siyang kapareho ng shorts at sapatos. Hindi lalaki yung katwining niya kundi isang babae. Nag-obserba pa ako. Kinalkal ko ang cellphone niya. May isang hidden shot mula sa isang babaeng itago natin sa pangalang Christine. Baka makahalata sila. Yun yung mensahe. Nilamig ako. Kinumpronta ko siya. At sinabi niya na nag-overthink lang ako. Hindi daw totoo yun. Tamang hinala lang daw ako. At pinili ko na namang maniwala sa sinasabi niya. Then one day, nag-message sa akin yung isa sa mga kasama nila sa hiking. Tinanong ko siya. At ang sagot niya sa akin ay isang tanong na nagpabago sa lahat. Hindi mo ba alam? At isa-isa na niyang isinalaysay ang mga napansin niya. Yung babae raw na yun, naninira ng relasyon na kahit may mga asawa na o kasintahan na ang mga lalaki, pinapatulan pa rin daw nung babaeng yun. Tama raw ang mga kutob ko. At may nabasa pa ako doon sa cellphone ng mister ko. Dito na lang tayo mag-chat para hindi tayo makita doon sa isang app. Napaiyak ako. Pero hindi pa ako nagkakaroon ng lakas ng loob para kumprontahin ang mister ko. Nag-obserba pa ako. Nag-investigate pa ako. Sa Google Drive ng mister ko, may nakita akong video mula sa action camera niya. Dated January 22, 2024. Meron silang trip. May video sila. Masaya sila. Nagkikilitian pa. 2 taon na pala nila akong niloloko. 2 taon na pala nila akong ginagawang tanga.
Kinumpronta ko yung babae. Dine-deny niya pa nung una. Pero nung ipinakita ko ang ebidensya, wala na siyang magawa kundi aminin ang lahat. Kinumpronta ko rin ang mister ko. At ang pinakamasakit dito, sinabi sa akin ng asawa ko na kung sakali man napuputok ang isyu nila sa opisina, pananagutan niya raw ang babae. At kung papipiliin daw siya, yung babae ang pipiliin niya. Dahil mas mahal niya na raw ito. At yun ang pinakamasakit na linyang narinig ko mula sa taong pinangarap ko. Taong pinangarap ko mula pa nung high school. Nakasama ko noong mga panahong walang-wala siya. Yung ako yung naniwala sa kanya, yung ako yung sumalo sa kanya, yung ako yung naging sandalan niya. Yung kahit hindi na siya kapili-pili, siya pa rin yung pinipili ko. Pero sa huli ako pa rin yung hindi pinili. Umiyak ako noon, tinatanong siya bakit niya nagawang sirain yung pamilya namin. Sa sobrang sakit, nakiusap pa ako DJ Rocky at DJ Jello. Nagmakaawa ako na ako ang piliin niya. Dahil hindi ko kayang isipin na may ibang babae nga hawak sa mga kamay niya. Naisip ko rin yung anak namin. At mahal na mahal ng anak namin ang kanyang daddy. Maraming magsasabi sigurong tanga ko. At siguro tama sila. Kasi hanggang ngayon magkasama pa rin kami. Oo, dati sinubukan ko. Napiliin ang sarili ko at huwag siyang piliin, pero anong magagawa ko? Nandito na ako sa sitwasyon na to. Sa katunayan, may malasakit pa nga ako eh. Kasi nanaig pa rin yung konsensya ko para dun sa babae niya. Nang malaman ko na may mga kapatid siyang sinusuportahan. Hindi ko tinuloy yung report sa opisina nila. Para sana matanggal yung babae. Pinili ko na lang manahimik. Pinili ko at patuloy kong pinipili na buuin uli ang pamilya namin. Kaya lang hindi na ako okay. Lumalala yung anxiety and breakdowns ko. At tuwing nasa opisina ako, hindi ko maiwasang mag-overthink kung nag-uusap pa rin sila. Napakahirap palang mabuhay na araw-araw. Pinipili mo at pinipilit mong magtiwala sa taong minsang sumira ng puso mo. Pero para sa anak ko, patuloy akong lalaban. At ang tanging pinanghahawakan ng isang tulad ko ay yung kasabihang kapag ang ilaw ng tahanan ng sumuko, mas lalong didilim ang buong bahay. Kaya kahit pagod na ako, pinipili kong manatili. Dahil mahal ko pa rin siya. At siguro, ganito nga ang pagmamahal. Ito ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Yung ubus na ubus ka na. Yung kahit wala nang natitira para sa sarili mo. Magbibigay at magbibigay ka. Because maybe love is sacrifice. Hanggang dito na lang po muna. DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Sapphire. At ito, ang aking Secret 5.